Tradisyon na ng mga Katoliko tuwing Semana Santa ang bumisita sa mga simbahan para magbigay pugay at magdasal sa mga banal na lugar at alalahanin ang sakripisyo ni Hesukristo para sa kaligtasan ng tao. Una sa listahan ang San Guillermo Parish Church sa Bayan ng Bacolor. Itinayo itong San Guillermo Parish Church noong 16th century ng mga prayleng Agustino, kaya naman itinuturing itong isa sa mga pinakamatandang simbahan sa buong bansa. May baroque architecture ang simbahan na nagsisilbi rin ngayon bilang simbolo ng pagbangon ng mga taga-Bacolor matapos malampasan ang maraming kalamidad. Alam niyo ba na ang pintuang ito ay dating nagsilbing bintana sa itaas na bahagi ng simbahan? Pero kung titingnan natin ngayon, parang halos kasintangkad na natin. Nabaon kasi sa 15 to 20 feet ng lahar ang buong simbahan ng San Guillermo sa pagputok ng Mount Pinatubo. Mas naging tanyag pa ang simbahan na mag-shoot doon ang kapamilya teleserye na may bukas pa noong 2009. Sa St. Peter the Apostle Parish Church sa Apalit, makikita ang magagandang painted images sa pader, kisame at dome ng simbahan. Taong 1519 ang unang itayo ang simbahang ito sa bayan ng Apalit, pero tinamaan ng malakas na lindol noong 1863. Muling itinayo ito sa pagitan ng 1876 hanggang 1880. Pero mas mababa na ang mga tore para hindi kaanong maapektuhan sakaling tamaan uli ng lindol. At the heart of Pampanga, ang Metropolitan Cathedral of San Fernando ay kilala sa kanyang old white face at itinayo noong 1755. Ito ang seat of Archdiocese of San Fernando. Sa Santa Monica Parish Church sa Minalin, makikita ang detalyadong pagkakagawa ng buong istruktura. Kasama na ang kakaiba nitong retablo-like facade. Ito ay idineklara bilang National Cultural Treasure. Ang San Agustin Church sa Lubao, nagawa sa stone at bricks, mortar, egg whites at eggshells, ay idineklara bilang important cultural property ng National Museum of the Philippines noong 2013. Kilala naman ang Immaculada Concepcion Church sa Guagua sa majestic white facade na nakatabi sa ilog, long aisle, maggarang altar at retablo. Hindi rin mawawala sa listahan ang St. James the Apostle Parish Church o Betis Church, na kilala bilang Sistine Chapel of the Philippines dahil sa mga imahe na nakapinta at nakaukit sa kisame at pader na gawa ng mga Betisenyo. Ito rin ang home of the second bamboo organ sa bansa. Ang pagdalo sa bisita iglesia ay hindi lang simpleng paglalakbay sa kultura at kasaysayan ng bawat simbahan, kundi pati na rin sa pagpapatibay at pagpapalalim sa ating pananampalataya.